We have to listen to the murmurings of the people, feel their pulse, supply their needs, and fortify their faith and trust in us, whom they elected to public office. Ang sabi ng Pangulo, walang magtatagumpay na pinuno kung hindi aasa sa lakas ng mamamayan, sa lakas ng masa. At sino mang Pangulo na nagnanais magtagumpay ay kailangang makinig sa mamamayan. Tayo po kahapon ay nagbalangkas ng tinatawag na People's Agenda. Agenda ng mamamayan para sa pagbabago. Dito po, iba't ibang sektor, iba't ibang rehiyon, nagtulong-tulong para balangkasin ang mga malinaw, konkretong programa at mungkahi kung paano iaangat sa kahirapan ng ating bansa, kung paano itataguyod ang karapatang pantao, kung paano ibibigay ang serbisyo sa mga pinaka nangangailangan. Mga kababayan, mga kapatid, buo po, handa na po ang tinatawag nating People's Agenda. Umaasa po tayo na sana sa araw na ito ay maipapaabot natin ang agenda na yan doon po mismo sa loob ng Malacanang. Personal pong may aabot sana kay Pangulong Duterte, at sana po ay mapakinggan niya at mabasa niya yung mga mungkahi at mga programang ipinaglalaban ng mamamayang Pilipino. Mga kasama, mga kapatid, siya po ay committed na ipagpatuloy ang usapang pangkapayapaan. Mga kababayan, mga kapatid, hindi po magiging madali ang gawain ng bagong Pangulo. Mamanahin niya ang napakaraming problemang iniwan ni Noynoy Aquino. Mamanahin niya ang napakatalamak na korupsyon at sistemang pork barrel sa gobyerno. Mamanahin niya ang mga hindi pantay na kasunduan na pinasok ng Pangulong Aquino, kasama na po ang EDCA o Enhanced Defense Cooperation Agreement. Mamanahin niya ang napakaraming mga paglabag sa karapatang pantao, kasama na po ang mga pagpapabakwet ng mga katutubo, mga pagmasaker sa mga magbubukid, at samot-saring problemang militarisasyon sa kanayunan. Mamanahin po ng Pangulong ito ang talamak na kontraktualisasyon at napakababang pasahod sa mga manggagawa, ang kawalan ng tunay na reforma sa lupa, ang kawalan ng tunay na pambansang industrialisasyon, at ang napakatinding kawalan ng trabaho sa ating bayan. Kasama na po ang pag-migrate ng napakaraming mga Pilipino araw-araw. Mga kababayan, hindi magiging madali ang mga usaping iyan. Kinakailangan po na maging bukas ang bagong pamunuan sa mga konkretong mungkahi, sa mga ipinaglalabang pagbabago ng mga karaniwang mamamayan. Hindi na po bago yung ating mga binumungkahi dahil matagal na po nating ipinaglalaban yan. Simple lang po ang laman kapag sinabi nating makabayan at demokratikong pagbabago. Pero mga kababayan, meron din pong mga kukontra sa usapin ng pagbabago. Meron pong ayaw na tanggalin ng kontraktualisasyon, lalong-lalo na po yung mga malalaking kapitalista. Merong mga kukontra sa reforma sa lupang ipapatupad ni Kapaeng Mariano. Yung mga malalaking Panginoong may lupa, lalabanan po nila ang reforma sa lupang itataguyod ni Kapaeng. Yung iba pa po na mga nasa gobyernong corrupt, nais nilang ipagpatuloy ang mga dating gawi. Mga kababayan, mga kapatid, maging ang imperialismong Estados Unidos kapag si Pangulong Duterte ay tumahak ng isang independyenteng patakarang panlabas at labanan ang panghihimasok ng mga dayuhan, baka pati ang imperialismong Estados Unidos ay kumontra din at gumawa ng mga hindi kanais-nais tulad ng ginagawa nila sa Latin America ngayon. Kaya mga kababayan, mga kapatid, sa pag-upo ng bagong Pangulo, ito po ay hindi panahon para tayo ay mamahinga. Hindi po ito panahon para po mawala tayo sa kalsada at huminto ang paikibaka. Hindi po ito panahon para itiklop ang mga banner, para itago ang mga placard. Mali po, hindi po yun ang gagawin natin. Lalaban pa rin po tayo para sa pagbabago. Lalaban pa rin po tayo para sa pagbabago. So, suportahan natin ang mga progresibo at mga makabayang patakaran
ng kasalukuyang administrasyon. Maghahain tayo ng tinitingin nating mga kagyat at kinakailangang reforma para sa pagbabago. At lalabanan natin yung mga pinaka-reaksyonaryo, pinaka-mapagsamantala, yung mga pwersang ayaw ng pagbabago. Lalabanan namin kayo! Lalabanan namin kayo!